friends, welcome back to my YouTube channel. This is Lani Vidal, the chickbone at your screen. So for today's video mga friends, ay tuturo ko po kayo mga friends sa aming swimming pool dito mga friends sa probinsya po mga friends. Are you ready po mga friends? Ha? Ready naman kayo mga friends? So, bago nga pala mga friends ha, so bago nga pala bago ha, at hindi sa huli mga friends ha, sa una. Lubos po ko nagpapasalamat po sa mga nag-subscribe po sa aking YouTube channel po. Salamat sa iyong suporta. At sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel po, please subscribe po Please subscribe po mga friends po and click the notification bell po mga friends po. Are you ready mga friends? Ano ko po kayo mga friends ha, dito sa aming probinsya mga friends ang aming swimming pool mga friends. So let's go! Ticking, time is over. Before you know you're older. So sober, alone, look, you getting my cold shoulder. You crying like it's rain. You causing all the pain. No closure, I'm colder. You getting nothing, Joker. Sa aming mga friends, dito sa amin, sa probinsya mga friends, sa mga friends ang aming swimming pool mga friends, grabe mga friends, ang ganda. Dito pa lang mga friends sa probinsya mga friends, makita ng swimming pool na color green ang color, di ba mga friends? Kasi mga friends, usually talaga mga friends, ang ating mga nakikita ng swimming pool mga friends ay kulay white, blue talaga mga friends, yung madalas natin nakikita na kulay ng swimming pool mga friends. Pero dito sa aming mga friends, sa probinsya mga friends ay color green. So ayan mga friends, nakikita niyo mga friends, yung mga friends sa probinsya mga friends swimming pool, color green, di ba mga friends, ang ganda. Mga friends, pag pumunta po kayo dito mga friends, free lang po mga friends. Ito po mga friends, ang lawak, di ba mga friends, makikita niyo mga friends, color green. At saka mga friends, hindi po sa amin to mga friends, hindi ko po alam sino may-ari ito mga friends. Tinuturo ko lang po kayo mga friends, ako yung swimming pool dito sa mga friends sa probinsya po. At swimming pool namin dito mga friends ay meron pong bayabas dito mga friends. Pwede po kayong kumuha dito mga friends ng bayabas mga friends. Kung gusto pong ninyong lumangoy dito mga friends, pwede po kayong mamitas ng bayabas po mga friends. Ayan, meron nga po mga hinog mga friends. Tsaka free lang po kayo dito mga friends lumangoy. Kung gusto niyo po mga friends lumangoy po mga friends. Grabe, di ba? Ang lamig dyan mga friends kung gusto niyo pong lumangoy mga friends. Grabe. So ayan, that's it for today's video mga friends. Na ituro ko na po kayo mga friends sa aming swimming pool probinsya swimming pool. Biniliktad ko lang mga friends. Pero joke lang po mga friends. Swimming pool po yan mga friends ng Kalabaw po mga friends. Hindi po yan mga friends swimming pool nating mga tao mga friends, diba? Ayan mga friends ha. That's it for this video mga friends. Hindi po ito sa amin mga friends. Nakidaan lang po kami mga friends kasi iuwi na po kami mga friends. So ayan mga friends. See you on my next vlog. I hope you enjoy mga friends. Bye bye. I love you. God bless us all.